Gemini, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. And of course, sa ating mga cross-watchers, magandang araw po sa inyong lahat. Okay, welcome back po dito sa Bona Magos PH. Ayan, my name is Angel Francia Feliciano. Now, in today's video, Gemini, alamin natin kung ano yung magiging kapalaran ninyo, ano yung mga mensahe na dapat ninyong malaman para sa buwan ng Enero 2025. So, this is your monthly tarot reading for January 2025. Now, paalala lang, Gemini, lahat ng readings ko dito sa YouTube channel na to ay general reading. So, ibig sabihin, di po lahat ay makaka-resonate. Ayan, umpisa na natin. You have the Hierophant. Ayaw mag-focus. You have the Hierophant. You have the Three of Wands, expansion. Next energy, you have the Ten of Swords, the end of a very difficult situation. And you have the Queen of Swords. Wow. Let's take a look at the bottom of this deck. You have the Two of Cups. The Two of Cups. Partnerships, happiness, finding love. Let's see. Okay, what else? For your oracle cards, Gemini, let's see. You have the Lover. So it's about, some of you, it's all about your love life. Twin flame, soulmate. Choices. Wow, unity. Patience. Unicorn. And you have the Stars. See, hard times are over. Lumabas ulit dito sa Ten of Swords. So, this month, it's all about your problems going away na. Gemini, sa mga Geminis natin na nakaranas ng mga problema sa mga dagdaang buwan last year, matatapos na. Okay, hard times are over. Look forward to an abundance of happiness, enthusiasm, and positivity. May milagrong mangyayari sa inyong buhay, Gemini, sa taong 2025, starting January. Why do I say that? Because nandito yung unicorn. It's very impossible to see a unicorn. A unicorn is symbol of miracle and magic. Something magical or miracle ang mangyayari sa inyong buhay sa taong sa taong 2025, start of January. You will experience success, hope, freedom, healing this January. So, wow. May nakikita din akong pag-aayos, pagkakabalikan, pag-aayos sa relasyong dating nawasak. Okay. And also, some of you Gemini, I think may wish kang matutupad sa January. Mabubuhayan ka ng loob sa January. Karamihan sa Gemini, mabubuhayan ng loob. Especially sa mga Geminis natin na nawala ng pag-asa the last few months or few years. Mabubuhayan kayo ng loob at mabibigyan kayo ng bagong pag-asa. Something is going to happen in your life na masasabi mo na, hay, buti na lang, nabigyan ako ng pag-asa. May pag-asa pa pala. Something like that. Something that you have prayed. Okay. Yung iba sa inyo Gemini, sad to say, makaka-experience ng sa January, divorce, settlement, may hiwalayan akong nakikita or nasa proseso ng, yung iba maayos pa. Yung iba parang hindi na talaga totally maayos. I think with the Hierophant kasi this is counseling. This is going to the court. The Lovers. This could be a third party. Okay. Meron din akong nakikitang kasalan
Gemini, ano lang siya, um, civil wedding. Like, sa korte lang ginawa yung kasal. Civil wedding. Ayan yung Two of Cups kasi. And then yung unity. And then yung Three of Wands. Three of Wands kasi is a leveling up of love. Some of you, there are two paths ahead. Be true to yourself. I think a lot of you Gemini, meron kayong malaking desisyon na gagawin sa Enero. And it's all about love, choices, whether to stay, to live, magstay ba ako dito sa kanya, or kailangan ko pumunta na ibang bansa, kailangan ko ng trabaho. Something like that. What else? You have the Three of Wands. With the success of collaboration, kasi this is partnering up. In order for you to succeed in life, in your career, Gemini, tandaan mo to, in your career, sa trabaho mo, sa negosyo mo, kung gusto mong umunlad, the message, this is a message. This is not kapalaran, this is an advice. The message here is marunong kang makisama sa mga tauhan mo. That's the key to your success. Kung marunong ka bang makisama sa mga katrabaho mo. If you are a business owner, marunong ka bang pakisamahan ng mga staff. Like for example, if you have a restaurant, a resto bar, you have your waiter, waitress, you have your manager, meron ba? Cashier, you have your delivery boy, you have your errand boy, errand yung tinatawag na ganito. Marunong ka ba ang pakisamahan yung mga yan, or masama ang paghugali mo, like ayaw ka nilang maging boss? There's about here, in order, ang susi sa yung tagumpay, Gemini, is magandang pakikitungo mo sa mga katulong mo sa negosyo mo. Like if you have, example lang again, restaurant. Sinisigawan mo ba yung waitress mo? Yung dishwasher mo? Yung cook mo? Or whatever. Yung mga staff mo. Ano ang treatment mo sa kanila? May pagmamahal ba? O baka ngayong Pasko, hindi mo sila binigyan ng bonus? Yung mga ganon. So, yan ang susi sa yung tagumpay. Three of Wands is climbing up the ladder towards success. You will not, sad to say, Gemini, you will not succeed on your own. Kailangan mo ang tulong ng iba. Para bang pag nag-speech kayo, I could not do it without these people. Parang gano'n. It's not like taking all the credit na it's all about me. Ako ang gumawa. Really? Parang hindi mo pinapasalamatan yung mga taong nasa likod ng iyong tagumpay. Parang gano'n. Example, your wife or your husband. Are you sure na baka hindi dahil sa husband mo or hindi sa wife mo na moral support or any kind of support na binibigay kaya ka nag-succeed, pero hindi mo na-appreciate or hindi mo in-acknowledge even. Baka yan lang ang hihila sa'yo pababa. For some reason, yan ang imininsahe sa'yo ng kapalaran or gabay na ang susi sa inyong tagumpay, Gemini, for some of you, is the way you handle your staff. The way you treat people around you. Wait lang, Madam Answer, wait lang. Okay, so, again, Gemini, did I say Gemini? Yeah. With this unity and lovers, I think this month, matatagpuan mo din yung soulmate mo. Finally, okay? A lot of you Gemini women or men,
Okay, this month matatagpuan ninyo yung soulmate ninyo or mai-in love kayo ulit. Okay, very prominent ang yung love life this month, January. May nakikita din akong pagbabalikan, pag-aayos kasi andito yung star, andito yung Ten of Swords. This is reconciliation. So, merong pag-aayos na mangyayari. And when it comes to your miracle, when it comes to your hopes and dreams, when it comes to your success, when it comes to your goals and achievements, be patient. Trust in divine timing kasi mangyayari yan or ma-accomplish mo lahat ng mga plano mo, mga objectives mo with the Queen of Swords. Matatapos lahat ang mga kahirapan mo, pagdurusa mo, challenges, problems, financial difficulties, lahat na. Problema, matatapos in divine timing. So, patience is needed for you during this time sa Enero. Okay? Gemini. So, yeah. And again, with the unicorn, talagang may milagrong mangyayari sa buhay nyo. Ang nakikita kong milagro is lahat ng mga with the Queen of Swords, lahat mga pinag-isipan mong idea, objectives, mga visions ninyo, mga plano ninyo, mga pangarap with the stars na pangarap na mahirap abutin para sa tingin mo with the Three of Wands, mahirap abutin, hirap na hirap kang abutin. Sa taong 2025, if hindi mangyayari sa Enero, because this reading is sa January natin gagawin, or I mean nangyari, itong reading na to ay para sa January, kung hindi man sa January mangyayari at basta this year, 2025. Kaya kasi andito yung patience eh. Divine timing talaga. Habaan ninyo ang pasensya ninyo. If still right now, nagdudurusa ka, Gemini, ayan ang Ten of Swords, pagdurusa. Okay? Pagsubok. Kung nahihirapan ka pa ring abutin, Three of Wands and Ten of Swords, Queen of Swords, hirap na hirap kang abutin mga pangarap mo. Still right now, sa buwan ng Enero, okay, hayaan nyo lang. It's part of the divine plan. It's part of God's plan. Darating at darating because patience is needed for you. Tinitest kung gaano kahaba ang iyong pasensya. So if you are hoping for that star, for that wish to come true, for this unicorn, for this success, victory, miracles to happen, be patient lang. That's the message. Okay? So Gemini, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, yan po ang reading ninyo para sa buwan ng Enero. This is your monthly reading, January 2025. Let me know if nag-resonate sa inyo. Don't forget to like this video if nagustuhan ninyo. And for those of you na hindi pa nakapag-subscribe, I invite you to subscribe to this channel para hindi nyo ma-miss kung anumang mga live broadcast sa darating na mga live video dito. Live, YouTube live or live broadcast para sa libreng pahula. Okay, sa mga interesado naman na bumili sa mga items na binibenta ko, if you are interested to find out, to see kung ano mga binibenta ko, okay, wag muna kayong alis kasi tuturuan ko kayo or sasabihin ko kung paano, saan makikita yung mga items, paano maka-order, paano makabili. So, how to order, how to place an order, ayan, paano makabili, don't go away, I'll give you an instructions. Saglit lang. Okay, maraming salamat, Gemini. Ingat po and God bless. Magbabalik po ako. Inaanayahan ko po kayo na mag-follow sa akin sa Facebook page. Ayan, sa mga interesado pong makita ang aking mga paninda, lahat ng mga pampaswerteng produkto na binibenta ko, makikita nyo po sa website ko. Okay? Paano po nyo mahanap ang aking website? Kung pupunta po kayo dito sa aking YouTube channel, sa homepage ko, makikita nyo po dito yung description ng aking YouTube. Ayan po. Pag i-click nyo yan, makikita nyo po yung description ng aking YouTube channel. Sa pinakababa po, nandyan po ang mga links ng aking website at Facebook page. And to make sure po na ako po ang nafa-follow ninyo sa Facebook page at hindi po yung gumagaya sa akin na scammer, mag-ingat po kasi may gumagaya po sa Facebook page ko. Pati profile pic ko, pati mga postings ko, pati lahat na ng mga pinopost ko, ginagaya, live selling, lahat na ginagaya. Pero hindi lang po nila magagaya yung mode of payment ko. Lagi ko po kayong papaalahanin
na yung mode of payment ko po, 3 lamang po. Okay? GCash, CIMB Bank, at Maya Wallet. Wala po akong BDO, wala po akong BPI. Yung bank ko po, iisa lang. CIMB Bank lang po. At iisang pangalan lang po ang magre-receive ng inyong pambayad. Angel Francia Feliciano. Pag iba pong pangalan ang papadalhan ng inyong pambayad, ingat po, scammer po yan. Baka akala nyo ako yung isang bono magos na nakakausap nyo, but then magugulat kayo, hindi Angel Francia Feliciano ang papadala nyo ng pera. Scammer po yan. Mag-ingat po. Hindi po ako yan. Okay? So, ayan po. Now, punta lang kayo dito sa aking YouTube channel homepage, and then makikita nyo yung description ng aking YouTube, at sa pinakababa andyan po yung links ng aking website. Sa website po makikita nyo po ang lahat ng produkto na meron ako. Okay, kung nakikita nyo yan, may dalawang nakalinya dyan sa taas. I-click nyo lang yan, at then lalabas na po yung mga menu. Makikita nyo dyan yung mga bracelets and amulets. Ayan, i-click nyo lamang yan, and then lalabas na dyan yung mga bracelet. I-click nyo lamang yung picture. Yan, para makita nyo yung description ng mga product ko. Nakasulat dyan yung benefits, paano gamitin, instruction. Ayan, balik na naman kayo. Ayan, andyan po lahat. Yung services ko, yung tarot reading, magkano, and then yung mga spell jars nakalagay po dyan. Although hindi pa totally tapos yung website ko kasi ongoing pa rin, under construction pa rin, pero at least meron na kayong makikita mga produkto, and then pwede na kayong bumili. Paano bumili? Kung hindi kayo sanay na bumili dito sa website ko, okay, pwede naman dito kayo bumili kung may mga card kayo, mga PayPal kayo, may PayPal kayo. Pero kung wala, okay, just take a screenshot. Okay, so gusto nyong bilhin ng mga crystal necklace, ayan, i-click nyo lang yan mga madam at sir, yung mga picture para makita ninyo. Lalabas yung mga description, makikita, mababasa niyo kung para saan tong crystal na to. Take a screenshot of the item, and then, pagkatapos yun ang makuha, pagtapos na kayo sa mga screenshot ninyo, na-screenshot nyo na yung mga gusto nyong bilhin, ipadala nyo po dito sa Facebook page. Dito po kayo mag-click to make sure na ako po yung nafa-follow ninyo. Ayan. Mariredirect kayo din. I-message nyo sa akin yung mga, ipadala nyo sa akin sa messenger yung mga screenshot ninyo na nakuha nyo sa aking website. And then dun po ang ating transaction. Okay? So maraming salamat. Ingat po sa mga scammers ngayon. Okay? Ingat po and good luck. Maraming salamat po.